Maging updated sa mga kaganapan tungkol sa ekstensyon at agrikultura. Agribalitaan, Alamin ang iba't ibang programa at serbisyong ekstensyon. Agrisalitaan, At tunghayan ang mga kaaba-abang na kaganapang pang-agrikultura. Agri-abangan. Dito lang yan sa inyong provider of extension advice and services in agriculture. This is Ating Kaugnay Podcast. Narito na ang inyong provider of extension advice and services in agriculture. This is Ating Kaugnay, Ating Kaugnay, Ating Kaugnay Podcast. Accelerate, transform, and innovate. Iyon ang tatlong salitang nagsisilbing tagline ng Agricultural Training Institute or ATI. To fulfill that tagline, ATI must conduct relevant training that is responsive not only to the needs of the agricultural industry but also to the rapidly changing agricultural system. Sa pagpasok natin sa 21st century, sinabayan tayo ng mga makabagong teknolohiya na tunay nga namang nagpadali at nagpaayos ng pang-araw-araw nating sistema, lalong-lalo na pagdating sa agrikultura. And it is where the Digital Farmers Program or DFP comes in. To date, nakapagpaabot na ng serbisyong ekstensyon ang programang ito sa 8,506 Filipino farmers under the 312 training sessions rolled out nationwide. Sa ikalimang episode ng Ating Kaugnay Podcast, ating makakapanayam ang isa sa 8,506 Filipino farmers na naging benepisyaryo at nakapagtapos ng DFP. Ating tunghayan ang kanyang natatanging kwento ng tagumpay pagkatapos ng training na iyon. So, sir, tell us something about yourself po. Maaari ka pong magpakilala. Ako po si Henry Pandis, 62 years old, isa pong magsasaka na enrolled sa RSBSA. Ang sinasaka ko po ay may lawak na 3 hektarya, bagamat ito'y hiwa-hiwalay sa iba-ibang location. At lahat po yun ay naka-enroll sa RSBSA. At tumatanggap po ako ng mga interventions mula sa kagawaran ng pagsasaka dahil sa enrollment na iyon. Ako po ang past president ng Sagrada Pili Camarinesor Farmers Association na nagmula sa zero hanggang ngayon ay milyon na po ang pondo namin. Just last week po bumili kami ng pangalawang combine harvester kasi yung una namin binigay sa amin ng Filmec at sa awa ng Diyos na pangasiwaan naman ng mahusay kaya tumubo. Nagkaroon po kami ng hanggang 1 milyon na pera sa bangko, kaya napagkasunduan ng mga officers. Ako po pala sa ngayon ay advisor nila. Napagkasunduan na i-purchase ng bagong combine harvester. Maliban po dyan, ako po sa kasalukuyan ang president ng Pilinyo Federation High Value Crop Growers dito sa buong Pili. Ito po ay resulta ng F2C2 ng Department of Agriculture kung saan ang 10 barangay association ay na-cluster bilang isa, yung Pilinyo Federation. Nagtatanim po kami ng sari-saring gulay at nai-apply din po namin doon yung natutunan namin sa Digital Farmers Program. Although ngayon hindi po ako nakatanim kasi tumatalbog ang asarol sa lupa. Napakatigas pong bungkalin sa ngayon. Ang init-init po kasi Dahil po talaga, sa init. no? Opo. Ayan. So, sir, maaari mo bang maisa-isa yung mga produce or mga nakatanim po sa iyong farm? Sa farm ko ngayon, wala. Hindi ako nakaland prep. Pero yung mga members namin, may mga members kami na nagtanim ng pakwan, yung tinatawag na Pili po, honeydew. Ang iba sa Santo Niño, sa Cory. Opo. Iba-iba pong barangay, nakapagtanim sila ng mga gulay, may ampalaya, Mga high-value crops. mga high value po talaga. crops po. Opo. So, meron ka din, sir, palayan. Ano po? Meron po. At may konting ano po ako na devoted sa organic Oh, nice. for Opo. self-consumption lang po. Opo. Kasi diabetic ako. So
So hindi na ako kumakain ng mga produktong ginamitan ng mga pestisidyo. Pesticides. Opo. Opo. So sir, kung babalikan natin yung experience mo po noong 2022, bakit o paano ka po naingganyong dumalo doon po sa training of trainers ng DFP? Actually, na-invite lang po ako ng isang technician ng MAU LGU Pili. Opo. At ako'y natuwa naman. Although mahina talaga ako sa computer, siguro dahil na rin sa edad. Kaya during the 3-day class, napag-iwanan po ako. Hirap na hirap. Nahirapan ka po, Hirap sir? na hirap po ako, pero matyatsyaga talaga yung mga taga ATI. The best silang magturo. Kaya nakinabang ako sa loob In-assist ka ng talaga, tatlong. sir. Oo, in-assist talaga ako kung paano ko bubuksan yung Smartphone. smartphone. Opo, Yun, smartphone. tinuruan ako. Kasi pag ganitong edad na, hirap na talaga dyan. Yung DFP po kasi parang isa sa mga goal nun is ma-bridge yung gap between dun po sa most experienced nating mga participants tapos yung mga youth. So, yung mga nag-assist po sa inyo, mga youth po yun? Babata pa nila, pero ang gagaling. Opo. Pati sa training talaga, magagaling sila. Opo. Oo. Nahirapan po ako, pero worth it naman kasi nagamit ko lahat ng apps na natutunan ko. Hanggang ngayon, ginagamit ko talaga. May tinuruan kami ng sari-saring apps. Meron ako dito, nakatago pa sa cellphone ko. Yung LCC, LCC. Idamuhan, Okay. ano pa itong isa? Binhing Palay. Tapos itong field area, ay ang dali. Nagagamit mo po yan, Kasi sir? nagre-reporting kasi kami, kunyari sa high value crops, ilang area nang natamnan mo. So, pwedeng lakarin ko lang, nakukuha ko na yung area. Lalo na yung mga matatanda naming Mga magsasaka. farmers, Opo. Pag tinatanong sa area, ang sinasagot sa amin, basta ano yun? 30 Hindi sila puno, sigurado. 300 puno. So, binibigay sa amin, number of puno, hindi yung area. Pero itong app na to ay napakagaling nito. Ikaw na mismo, sir, Opo. yung nagsusukat. Pwede mong lakarin lang ang area or Opo. pwedeng kung Yung- malakas ang net, pwede mong ma-determine. Yun yung, sir, GPS Field Hindi, Area field Measure. area, opo. Okay po. Yung isa Tapos po, itong Rice Crop Rice Crop Manager. Manager, Oo. RCMA. Pati yung pag-determine kasi kung mag-aabono ka pa or hindi na, sinasabi dyan. Pati nga yung forecast ng climate, tinuruan kami. May app silang ano itinuro. yun, sir, yung payong pag-asa? Payong pag-asa. At talagang pinakikinabangan namin yon kasi, kunyari dito sa palay, Opo. halimbawa ang paraan ng pagtanim mo is sabog tanim. Ang first 3 days niyan, napaka-crucial niyan. Opo. Kasi pag umulan, first day or second day umulan, ay nako, mababawasan ng tutubo dyan. So, ito namang natin, mga network, TV network natin, pag wala namang weather system sa Bicol, hindi yan talaga nila binabanggit sa kanilang forecast. Buti na lang may kami noon dati, yung Typhoon 2000 ni Mike Padua. Pero, mangangailangan ka rin ng internet. Pero dito sa mga apps na to, makaka-forecast ka. 3 araw pala walang init. So magbo-broadcast kami niya. Walang ulan. So magbo-broadcast kami niyan. Kaya napakalaking tulong po nito. Pero ang pinakinabangan ko talaga na masyado at ako'y na-amaze, yung pinagawa kami ng, ito sila Sir Chan, pinagawa kami ng tinatawag na FB page. Akala ko pareho yun ng karaniwang Facebook. Opo. Yun pala, kasi pinaisip kami kung anong business namin. May mga colored rice ako noon eh. May mga colored rice. At binibinta ko sa mga kaklase ko, yung mga kakilala lang. Ngayon, nung pinagawa kami ng FB page, a week later, may nag-message sa akin, Nag-inquire agad, mula sir? Europe. Ay, Sabi ko, wow! nakakarating wala. sabi naman ng anak ko, kasi yung anak ko, din sinilang na sa panahon ng computer. Sabi, may bayad dyan. Ay sabi ka ako, nung nag-training, wala. Yung FB page pala, pwede ka ring yung hindi magbayad, yung free. Free. Opo. So, nakakatuwa kasi lumawak bigla yung ko. Yung market mo, sir. Opo. Opo. Kung Dahil dati yun, mga sir, sa kakilala ko lang. marketplace ng Opo, Facebook. yun. Dati, dito lang locally. Local lang. Tapos nakarating ng Manila, mayroon ng Mindanao. Nag-international ka agad, sir. Yung hindi ko ganong na servicean kasi maraming hinihinging certificate. Pinapapunta ko sa Yung nag-order kasi sabi, ito ang courier na puntahan mo, yung to go.
To go, opo. Pagdating sa to go, hinihingan ako ng certificate mula sa NFA. Oh, madaming Tapos, requirements Opo, po. kasi hindi pala basta-basta pwedeng ipasok sa Holland ang agri-products na walang certificate. Ay, Ano sir yung order nung taga-Europe? One sack na black rice. Wow. Ganda sana. Ano? Opo. Hindi po yun sir naging successful. Hindi, pero may pamilya siya dito sa Philippines. Dito Doon na na lang lang umorder. pinadala. Opo. Okay. At sagot nila yung yung Lahat ng expenses Opo. po. Nice. Kaya nakakatuwa tong FB page na to. And na-discover mo po yan dahil dun sa DFP. Yun, doon ako tinuruan nun eh. Hindi ko talaga alam yung FB page na yan. Wala. Ang alam ko lang Facebook. Opo. Yung katabi ko nga, tinatawag ako tatay. Pero nag-enjoy ako kahit mahirap yung Opo. So, At si hanggang Sir ngayon, po yung dala-dala ko pa tong mga apps. Mga apps. Okay. So, ayun sir. Sir, ano yung naitulong po ng DFP sa inyo bilang magsasaka? Sa akin marami, mula pagtanim sa crop establishment hanggang sa marketing, ay laking tulong ng DFP na yan. Opo. From production to Opo. market. Kasi pag-alaga ng tanim, may halos kumpleto na ng apps. Wala ka nang hahanapin hanggang sa pag-market. Talagang Maganda. yung kaalaman na lang kung paano gagamitin po yung agricultural Opo. app na yun. Pero ang malungkot, pag isinishare ko sa mga kapwa magsasaka, parang negative kaagad sila. Okay, Katulad ng paggamit ng LCC, ay pinagtatawanan ako. Okay, so sir, ibig sabihin po, after po nung training mo, yun na yung naging action mo. Nag-re-eco ka po. Opo. Oo. Tapos sir, yung attitude ng mga magsasaka natin, parang negative. Ay, yung iba, Yung iba po. kaya doon lang ako nakikipag-usap sa mga open-minded talaga. Oh, Meron yes. naman, lalo na yung mga bata-bata pa rin. Opo. Pero yung matatanda na, wala. Wala na akong Parang, makitang naka-stuck na sila doon sa Parang traditional. naka-frame na yung nila, Oo. mindset. Ayan. So, sa yung palagay, sir, effective po ba yung DFP bilang aksyon ng gobyerno sa pagpapaunlad ng agrikultura ng ating bansa? Ay, opo, napaka-effective nun. Isipin mo lang, mula pagpili ng binhi, napakadali. Sa cellphone ka na lang, yung binhing palay. Di ba? Ang dali. Opo. Pero hanggang ngayon, ang itinuturo sa aming the best na variety dito sa Bicol, kasi depende sa Sa region. area mo. Opo. Yung tututo pa rin. Yun ang superstar. At totoo naman, walang tumatalo dyan in terms of yield hanggang ngayon. So, sir, ano naman po yung maipapayo nyo sa inyong kapwa magsasaka sa pag-avail po ng ganitong klaseng program ng gobyerno? Ire-recommend mo po ba ito sa kanila? Ay, opo. Sana, lalo na yung mga traditional, mag-level up na sana kayo. Kasi hindi lang sa pag-alaga ng tanim, pati sa marketing, malaking tulong itong PDF na to. Ay, yung DFP Ay, po. DFP, Opo. Digital Farmers Program. Laki nga ng utang na loob ko sa mga taga-ATI at pinagtyagaan akong turuan. Kahit siguro nabubwisit na sa akin. Ngayon kasi mga kabataan sila. Ito sila, Sir Chan. Kasama mo rin po si Sir Basil. Opo. Ay, siya nag-invite sa akin, kaya laging pasalamat ko sa kanya. Opo. Pero sir, nung in-invite ka po niya, sir, ordinaryong magsasaka ka po? Opo. Or may ka na po, may designation ka na po sa iyong association? President po ako President noon. ka po that Opo. time. Mm-mm. Okay. Okay. So, sir, nakapag-undergo ka na po yung DFP nung May 2022. DFP 101 and 102. 102. Ngayon, sir, ano po yung mga ini-expect mo pa or nilulook forward mo pa in the future na pwedeng maidagdag doon po sa DFP training na yun? Ang totoo niyan, halos kumplito na eh. Pero kung magagawa ng paraan, yung pag-forecast ng weather condition na magawa nilang localize. Kasi generalize yung halimbawa, uulan sa Kamsur. Pero ang nangyayari, may ulan sa bayan, pero dito wala. So very localized na po ang ngayon. Pero siguro mahihirapan naman kasi sila. Basta yung kasi napakahalaga sa amin, yung first 3 days pag nag-broadcast ka, dapat walang ulan. Otherwise, halos 90% Bababa yung dyan. productivity. 90% dyan di magtutuloy na pipistehin ng kuhol. Tapos malulunod yung iba. Pero halos lahat talaga ng apps, pinakinabangan namin.
punto pong ito, atin naman pong kapanayamin ng isa sa mga Agricultural Extension Workers or AEWs mula sa lokal na gobyerno ng Pili, Camarines Sur na nakapagtapos at naging benepisyaryo din ng DFP. So atin naman pong tunghayan ang kanyang kwento ng tagumpay. So sir, kindly tell us something about yourself po. Ako po si Basil Del Rosario Layusa, kapagtapos ng DFP noong May 2022. Sa ngayon po, ako po ay isang agricultural technologist as rice focal person at municipal rice report officer, at the same time, ang inyo pong designated local youth development officer ng lokal na gobyerno ng Pili. Okay sir, so ang dami mo po palang kaganapan sa buhay. Pero sir, bakit o paano ka naingganyong dumalo doon po sa training of trainers ng DFP noong May 2022? Nung nagpadala po ang ating ATI Bicol ng liham, paanyaya sa lokal na gobyerno ng Pili, sakto na ako po ay pinatawag ng aming boss na isa po ako sa mga makapag-attend ng ganitong training. At ako po ay nagagalak sapagkat sa lahat ng AEW ay isa rin po ako sa ipinadala na makapag-training na gusto ko rin pong matuto regarding sa makabagong teknolohiya na gamit po ang iba-ibang application na magagamit namin sa pagsasaka. Okay. So, kumusta naman po sir yung karanasan mo habang nagte-training ka po ng DFP? Nahirapan ka po ba or nakasabay ka naman po sa mga lectures and workshops? Nung sa training po, at least po, kumbaga, may na po ako, may advance end po kasi dahil sa e-extension ay nakapagtapos na rin po ako ng Digital Farmers 101. Okay Then, po. nung pag-training po namin ay natuwa po ako dahil meron po mga bagong apps sa Digital okay. Farmers 102. Yun po. Parang na-update na lang yung knowledge nyo po. Ano po, sir? Opo. Then yung yung isa sa mahirap sa party ko, yung yung sa Canva. Kasi Opo. hindi pa naman Bago ako pa lang yun, sir. Opo. Hindi pa rin kasi ako masyadong marunong doon kung paano magkaroon ng yung magandang shot. Okay. Sa photography naman po. Oo. Tapos ano pa, sir, yung mga topics doon na parang nahirapan ka or nag-struggle ka po? Yun yung sa FB page kung paano mag-post po. Okay. Opo. Kasi ang alam ko lang po mag-post ng mga pictures sa yung pala po may marketplace pa po na doon mo mismo maaari mong i-post yung Mga bagay products. o mga product na Opo. gusto mong maibenta o ma-introduce sa kanila. Ngayon po, sir, na rice focal person ng Pili, nagagamit mo pa rin po ba yung mga apps na yon sa yung buhay extensionista? Gamit na gamit po namin Nice. sapagkat sa bawat araw na pumupunta na mga magsasaka sa amin, nagtatanong kung ano yung mga rekomendasyon, lalong-lalong kung kailan sila magbibigay ng pataba o fertilizer. Opo. Yun po. Yun, nagagamit namin yung RCM na nakakatulong para sa kanila para magkaroon po sila ng kasi ang kadalasan din po kasi dito sa amin yung traditional way na kung saan madami yung naibibigay nilang fertilizer sa kanilang palayan, pero dahil po sa RCMAS nalilimitahan nila at yung right timing po nung pagbibigay nila ng pataba. Opo. So, hindi na lang basta-basta estimation, dahil yung RCM na po mismo yung magre-recommend. Tama po, sir? So, talaga pong nakatulong sa inyo yung DFP bilang extensionista. Opo. Tama po. Given po sa pag-field po namin, isa pa rin po, yung pag may nakita kaagad na na damo, Opo. yung gamit po yung idamuhan, ma-identify yes. namin agad yung anong klaseng damo, at kung Opo. paano ito Masusugpo. Opo. Okay. Now, sir, after nung DFP training mo po noong May 2022, ano na po yung sunod na naging aksyon nyo? After po ng aming training, kami pong, bali, hindi lang po ako, 3 po kami sa opisina Okay. na nakapag-attend. Kaya naman, magalak po kaming
nagbahagi ng aming mga natutunan sapagkat ito alam po namin na mas makakatulong po sa aming opisina na kung saan maragdagan ng kaalaman ang aming kapwa AEW para sa ganun ay maibahagi din nila. Kaya ang lokal na gobyerno ng Pili, katulong ang Municipal Agriculture Office, ay nagkataon po na meron po kaming programa sa kabataan. Kaya naman, nung last December 13 to 15, 2022, ay nakapagkandak po kami ng training, usapang palay sa modernong kabataan o training in hybrid rice production for youth na kung saan nagkaroon po kami ng 3 batches. Bawat batches ay may 25 na participants. Within that year po. Opo. Wow. Kaya sakto po na marami pong mga kabataan na naengganyo sapagat yung ibang mga kabataan ay mas lalo na nila pa-improve yung kung paano nila yung ipopost yung mga produkto na ibebenta sa PFB. Kasi ang iba naman po doon na mga nakapag-attend, May alam na. Kung paano mas na-improve pa po sila at natutuwa po sila dahil meron na rin po. At ang iba naman doon, yung mga bagong graduate po sa Central Bicol State University ay mas... Ang mga college student po. Opo, yung iba po, college student, tas yung iba po, out of school youth, Nice. na kung saan natulungan po sila na yung business nila ay ma-improve at yung pagsasaka, pagtutulong nila sa kanilang magulang, ay matulungan po nila na magabayan yung mga magulang nila sapagkat ang kadalasan din kasi sa mga matatanda o nanay, tatay natin ay hindi masyadong Makasabay. yan po. Hindi marunong gumamit ng mga apps, even po yung cellphone mismo kung paano mag-operate. Kumbaga, sindala na po yung tutulong sa kanilang mga magulang kung paano po magkaroon ng magandang recommendation sa kanilang pagsasaka at yung mga bagay na mas makakatulong ma-improve pa po nila na maging maganda po ang produksyon ng kanilang ani. So, lahat yun, sir, mga kabataan. Ano po? So, na-integrate doon po sa training ninyo yung DFP. Opo. Tama po, sir. Katulong din po namin yung mga kapwa AEW namin. Bawat bawat araw, bawat oras, may iba-ibang topic na itinalakay po namin. Tapos so, nagkaroon din talaga, sir, yung time. Nagkaroon din kami ng aktual kung paano po magsukat ng palayan gamit ang Garmin. Ang alin po, sir? Yung Garmin. Iba naman. Opo, yung yung ginagamit po namin para kung yung isa, yung field area measure, Okay. isa rin pong ginagamit namin yung Garmin para po actual po namin Masukat. sukat Opo. yung palayan at makapag-recommend ng tamang abuno mismo po duman sabang nag-recommend po sa tinatawag nating RCMAS o RCM, Rice Crop Manager. So talagang nag-enjoy po yung mga bata. Ano po, kasi nakapag-field sila eh. Hindi nila more on training lang, yun may actual na pa lang May po na demonstration. Opo. So, in that way, parang naengganyo na rin sila na ipagpatuloy yung agricultural anong tawag natin dyan, yung interest nila sa agriculture. Tama po, sir? Yes po. Sa tingin ko po, napakalaking tulong nito na mas lalo po nating bigyan ng tuunang pansin na mas marami pa po ang maengganyo natin na magkaroon ng training sapagkat dahil sa mga bagong teknolohiya, halos lahat po ng kabataan natin ay sinasabi nila we are in digital age. Kumbaga, mas mapakinabangan po natin na hindi lang puro laro, mas mapakinabangan po natin yung cellphone nila Mas makabuluhan. sa makabuluhang bagay. Tama. Kaya naman po, nung nakaraang taon din po, ng 2023, nagkaroon pa rin po kami ng conduct ng Digital Farmers Program sa bawat association, presidente, mga member nito, na kung saan yung mga ibang umattend ay nagre-echo na rin po sa kanilang mga association. So parang naipasa na sa iba-iba pong sektor. Yan po. Yung training. Nakikita namin yung eagerness nila kasi parang napipil nila, parang bata sila na gumagamit ng mga apps na meron na pala nito. Hindi na namin kailangan magbasa pa ng maraming article. Automatic, pag once na magpicture sila, ano ba itong sakit na to? Automatic, andun na po yung mga recommendation. Tama. Yung even po yung paggamit ng SpedTech, natutuwa din po siya sa kanila doon. Yung mga, Parang nag-e-enjoy, parang naglalaro lang din sila. Scan natin yan. yan po. Opo.
Ayan. So, sir, meron ka po bang maipapayo sa kapwa mo extensionista or other agricultural enthusiasts na makapag-avail din ng ganitong klaseng program? Ire-recommend mo din po ba ito sa kanila? Para naman po sa aking mga kapwa AEW dito sa Camarines Sur o sa Bicol Region, patuloy nating pagyamanin ang ating kaalaman at kasanayan upang mas epektibong magabayan ang ating mga magsasaka. Magtulungan tayo at magbahaginan ng mga natutunan upang sama-sama tayong umunlad at makatulong sa pag-angat ng sektor ng agrikultura, hindi lang dito sa ating rehiyon, kundi maging sa buong bansa. Kung meron tayong magkakataon na makapag-attend ng ganitong programa na ibinibigay sa atin ng ATI Bicol Region, huwag po kayong mag-atubili na makapag-attend para naman yung mga experience po namin ay mabahagi po natin sa ating mga kapwa AEW at sa ating mga mamamayang Pilipino. Atin na namang natunghayan ng isang makabuluhang pag-uusap featuring the success stories of DFT graduates. Ilan lamang sila Sir Henry at Sir Basil sa magpapatunay na posible ang tagumpay sa taong may bukas na kaisipan sa pagtanggap ng pagbabago at inobasyon sa buhay. Ito po si Franz, ang inyong ating kaugnay podcaster. Hanggang sa muli. Let's go digital! At yan ang ating Kaugnay Podcast, hatid sa inyo ng Department of Agriculture's Agricultural Training Institute Regional Training Center 5. Ito ang ating Kaugnay Podcast.